Tara na't dayuhin ang Mount Ulap Eco Trail sa Itogon, Benguet. Tunghayan sa report. Uso ang hiking o pag-akyat sa mga bundok ngayong tag-init. Isa ang Mount Ulap Eco Trail sa mga paboritong puntahan ng mga hiker at iba pang turista. Meron itong 3 peak, ang Ampanaw Paway, Gungal at ang summit nito na may taas na 1,846 meters above sea level. May kahirapan sa pag-akyat, maraming ahon at sabayan pa ng nakakalulang pagbaba. Tagaktakman sa pawis at nakahihingal na lakad ay sulit naman sa ganda ng kalikasan na iyong madadaanan na sinasabayan pa ng malamig na simoy ng hangin. Mabibighani rin sa ganda ng kalangitan na para bang abot mo na ang mga ulap. Kilala ang Mount Ulap sa pamosong Gungal Rock na naging paborito ng mga turista na photo spot. Wis buhay ang bawat eksena pero tiyak na Instagrammable ang iyong larawan. Lakas ng pangangatawan at loob ang dapat baunin sa pag-akyat sa Mount Ulap. Stress na tayo sa trabaho. Tapos meron mga nagre-request na mga friends, barkada na tara, labas naman tayo kahit ngayon na pwede pang lumabas. Tapos ganito, we're having hiking. Lalo itata, tapos maka-meet tayo pa itisap sa bali nga friends. For mental health, this is actually really good too, because just looking at the view, it really refreshes everything. It's like it gives peace, and you just have to be at the moment, be at the present, and it would really help you mentally. Like get rid of all anything that you're thinking, and just be at the moment here and be at present. Just appreciate the view and the company that you have. Malaking tulong po sa amin nito. At masaya din po kami na marami na din pong pumupunta dito sa Mount Ulap Eco Trail po. At dito namin may nakakakuha po kami ng mga pang-araw-araw po namin. Maraming magagandang tanawin sa bansa at ito ang may pagmamalaki ng ating turismo kaya dapat na alagaan ito at panatilihin ang kagandahan ng kalikasan upang masisilayan pa ng susunod na henerasyon. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.